anak ng igsasaysay at mga pagapatakong iglalayday ang bubuhian mga panghayay ang gugma ni manoy ipapahay pahaliday ni manoy pahaliday ni manoy. Kadihin, bala naguguol na kit pinropose. Hello! My name is Tute, the most beautiful gay sa balat ng mundo ever. Yes, bata pala ak, iging kakaawa na an ak beauty. Ginjujumbag ak hanak mga uncle paluyo-luyo. Jumbag didi, jumbag dito, jumbag all over my body. My ever sexy and beautiful body. Han mo confirm anak father nga ira ngayon iging anak, diri boy kundi girl. Grabe nga mga kastigo an akong inabot. Himbalbag akong tukod nga parahin ka na ko. Iging sunod kinsa ko nga tinpiyaw. Kinulong ang hagdan nga nag-uunaan ulo. Nga tagal nga mga classical kastigo gumuhan lahat akong ama. Pero bigo pa rin siya na gawin akong po. Toto, kaya ano din ang makarawat nga iyagin anak diri buksingero. Kundi usa nga beauty queen. Yan na, usa na ako nga beautician. May ada ko na kaligurangan nga pangita, may kaligurangan ng lahat. Such a life can be. Let me. This is my life. This is my life. This is my Enjoy life. Mga lalaki! Karoy ako daw mga lalaki! Diri ako nakukontintuhin oo sala. Karoy ako daw mo hira. The more the merrier ika nga. Pero maaram ka mo? Diri na kontintuhin mga locally made. Karoy ko na't mga foreigners. Yes, day, mga foreigners. My God! Mga dagoit era mga Pahaliday ni manoy pahaliday ni manoy pahaliday ni manoy pahaliday ni manoy pahaliday ni manoy. Pagkatas sa langit, ang tamaan ay ayaw kaulit. Dispo